sa wakas, nakarating ka dito sa storya ni Juan. Hindi ito si Juan Tamad, kundi ito si Juan na historiador. Musta kayo mga kaistorya? Andito naman po muli yung host na si Paul mula dito sa Singapore. Binabati ko mula dito sa Singapore mga kaistorya ng isang magandang araw po sa inyo lahat. At mga kaistorya natin dyan sa anumang sulok ng Pilipinas. Ito po muli si Paul na dito sa ating programang Storya ni Juan. You are about to watch short but true stories na pinamagatang Akala Ko Ay Pusa in Tagalog version. Muli mga kaistorya, binabati ko muli yung mga bago natin mga subscribers dyan dito sa ating programang Storya ni Juan. At hindi ko po lahat alam kung sino yung mga bagong subscribers po natin dito. At yun din sa ating FB page. At comment lang po kayo mga kaistorya kung yung mga bagong subscriber natin dyan, kung gusto pa natin na i-shoutout po kayo dito sa ating programang Storya ni Juan. At saka para may honor ko po kayo dito sa ating programa mga kaistorya, may display po yung names po ninyo. At ito na po yung list po natin ng bagong isa-shoutout. Isa-shoutout natin dito na si Jegar, na schoolmate ko dati sa college dyan sa AXAT. At meron din itong sariling YouTube channel niya. At pwede din po kayo mag-subscribe sa kanya po mga kaistorya. Ito po yung magpa-flash po yan sa screen natin dyan na ZJ Moto, yung mga motors, parang pang motorcycle po itong sa kanya. Ito yung channel po niya. At ingat lang po tayo sa mga motors dyan mga kaistorya. At alam natin na mga riders tayo dyan. At syempre dito sa ating mas pinatindi at mas pinasarap na cassava cake natin dyan sa Rapas Streets then sa lungsod ng Cagayan de Oro City. At magpa-flash lang din po yan yung masarap na cassava cake nila dyan, nila Sir Nile. Wow! At syempre dito sa ating Tres Pañeros dyan sa Cebu Southern Motors na may maraming mga promos dyan, mga change oil nila. At pupuntahan po nila kayo sa kanilang mga lugar, yung mga Tres Pañeros natin dyan. So nila Neil Capisin sila dyan. At mura lang po yung mga change oil nila dyan po. At yung may mga promo sila dyan, marami dyan. At syempre itong ipaskill po natin na classified ads po natin sa Pilipinas. Ito po yung ginawa ko po mismo para po sa inyo dyan sa Pilipinas. At isang alternative po sa ating mga existing dyan na mga classified ads. So may pagpipilian po kayo ng marami, mas mabuti. Libre lang po yung mga kaistorya. At mag-post lang po kayo doon ng unlimited po kung ano pong klaseng mga classified ads po ninyo yan. Kung may mga renta po kayo dyan o kahit anong mga ipopost nyo dyan, kahit popost nyo, may mga nakakategorize kasi po yan. At sige po mga kaistorya, huwag nating patagalin pa. Tara at pakinggan natin ang mga nakakakilabot na mga personal encounters na sinubmit mismo ng aking mother-in-law na si Evelyn Rosales Chavez dyan sa lungsod ng Lapu-Lapu City. At itong mismong pangyayari ay naganap doon sa Tender Heart, T. Padilla Street, Cebu City sa lungsod ng Subo. Mga kaistorya, kumusta kayo dyan mga kaistorya natin sa Cebu at Lapu-Lapu City? Isang nakakapanindig balahibong araw sa buhay ng batang si Evelyn na umiiyak itong umuwi sa kanila. Tinanong ito ng kanyang ama at ng kanyang ina kung bakit ito ay umiyak.
na sobrang nakakatakot na klasing pagkaiyak at namumutla ito na makikita sa kanyang mga mukha. Nanginginig at namumutla ito humarap sa kanyang mga magulang habang ito ay tinatanong nila. Ha? Si Lynn? Ba't ito umiiyak? Umiyak ito ng sobra at nanginginig pa ito. Lynn! Anyari sa'yo? Ba't ka umiiyak? Sino ba ang umaway sa'yo? Oo nga, Lynn. Ba't ka umiyak? Halika dito, please. Bago ka palang kumain, di ba? At nakakapag-snacks ka rin. Hindi ka naman gutom, di ba? Anyari sa'yo? Bakit nga ba umiiyak itong batang si Evelyn? At saan kaya ito galing? Nababahala yung mga magulang ni Evelyn habang inuusisa ito ng hindi basta-basta na hindi may kukublay rin sa kanyang mga mukha ng paslit na si Evelyn ng mga panahong iyon nang dumating ito sa kanilang bahay. Tara at ating pagpapatuloy ang kwento sa batang si Evelyn na nakakapanigbalahibong personal encounter na inaakala niyang pusa. Ay, parang nagkakaumay na rin dito sa aming bahay. Wala akong kalaro. Para maiba naman, punta muna ako kina Papa Duding kasi parang maingay sila doon at mukhang nagkakatuwaan lang. Ano kayang nandoon sa kanila ngayon ha? Ba't ang saya-saya nila? Makapunta nga doon? Magkapit-bahay lang kasi kami nito. Sobrang lapit lang ng bahay namin. Maingay pa rin sila Papa Duning doon. Pasok na ako sa kanilang bahay. Ba't walang tao sa kanilang sala? Saan kayo sila Papa Duding? Baka nandun sa itaas nila. Doon ang ingay. Pero nakakabingi itong katahimikan dito sa sala nila sa baba ng kanilang bahay. Nandun sila lahat sa itaas ng kanilang bahay. Wala sila Papa Duding. Akyat muna ako doon sa itaas. Nandito na sila Papa Duding. Nandito pala sila. Oh, ikaw naman. Oh, talo ka na naman. Palagi ka na lang talo dyan. Ay nako, ikaw talaga, no? Nakakaawa ka tignan, pero ang sarap mong anuhin. Kruti. Ay. Busy tayo dito sa kakalaro ng Mahjong. Mahjong. Ay nako, sino pang panalo palagi dyan? Paki-share naman, bili ka naman ng ano dyan, mga snacks natin. Oh, sino ba? Si Tia Elena siguro. Si Elena, ano ba? Talo na naman ako.
Nauwaw tuloy ako. Anong nangyari sa araw na ito? Ba't palagi akong talo? Nauwaw tuloy ako. Ay, buti na lang nandito si Evelyn. Lynn. Pwede bang kumuha ka ng tubig, Lynn? Kasi wala ako sa mood bumaba. Wala ako sa mood bumaba. Talo ako palagi, hindi ako makaalis dito sa upuan ko. Tia Elena. Ano ba sadya mo, tia? Gusto nauha ako, Lynn. Pwede pang kumuha ka ng tubig? Kasi nauha ako, hindi ako makaalis. Okay, tia. Kuha lang ako dito sa refrigerator po ninyo, tia. Dito sa itaas po ninyo. Saglit lang, tia. Wag, Lynn, wag. Ayaw ko ng malamig, Lynn, na tubig na mainom. Please lang kumuha ka doon sa baba, Lynn, doon sa garipo natin doon sa lababo sa baba. Ayaw ko kasi ng malamig na tubig. Maraming salamat, Lynn. Okay, tia. Tia Elena, walang problema, tia. Bababa na ako po. Saglit lang, tia. Kukuha lang ako ng tubig doon sa garipo natin sa baba. Andito na ako. Sa baba? Saan kaya yung mga baso nila? Ay, ito pala. Hugasan ko muna ito kasi mukhang malikabok na ito. Tumunog yung mga plato doon sa lamesa banda. Wala naman tao dito kundi ako lang mag-isa. I-check ko nga saglit. Baka nga may tao, ano man. Kung sino man yan dyan. May aparador naman dito sa likod ng lababo. At wala ring tao. May pagkain din dyan sa lamesa. At dinabunan ito ng isang plato at isang maliit na platito din. Nakalingon ako bigla. Pero bigla ring nawala yung tunog ng plato. Baka wala lang yan. Biyaan mo na yan. Katang-isip lang siguro yan. Patuloy na ako sa paglilinis ng basong ito para makakuha na pakakit na kulit. Tumunog naman yung mga plato yun sa lamesa. Parang dalawang beses ito. Parang 1, 2. Parang ganoon. Kumbaga, mabilis. Sobrang bilis. Sobrang bilis talaga nito. At tuwing lilingon ako, ay bigla rin itong nawala yung tunog ng mga plato. Parang hindi na ito normal na pangyayari ah. Kaya nandito ngayon, wala pa namang ibang tao. Nawala na naman yung tunog ng mga plato dyan sa lamesa kapag ako'y lumingon na. Tinubuan na ng takot itong si Evelyn sa mga tunog ng plato dyan sa lamesa sa likuran niya. Na nawala namang ibang tao kundi siya lang. Baka nga
yan dyan. Baka pusa lang yan dyan, pusa lang yan. Wala namang ibang tao, wala. Imposible. Hindi ako dapat matakot sa mga bagay na ganyan. Pusa lang talaga yan, maniwala ka man o hindi. Problema mo na yan pag maniwala ka. Patuloy lang ako sa paghugas ng baso. Gusto kong obserbahan kung babalik pa talaga itong tunog na ito ng mga plato dyan. Kapag hindi ako lilingon, miminutuhan ko lang ito saglit kung ano ba talaga ang yan nandyan. Kasi pangalawang beses na ito nangyayari. Parang binaliwala lang ito ni Evelyn ang mga tunog na galing sa mga plato sa lamesa na nasa likuran nito habang naguhugas ito ng baso. Ano kayang klaseng mga nilalang ang nasa likuran niya sa mga panahong iyon? Plano ni Evelyn na hindi na siya lilingon sa susunod, pero titignan muna niya ang mga plato sa lamesa saglit bago siya maghuhugas ng baso ulit. Pero nangyari ang hindi niya inaasang pangyayari na nakita mismo ng kanyang dalawang mata. Umingat na talaga ang plato ng 3 beses sa harapan ko. At nakita ko talaga ng dalawa kong mga mata ito. Nasaksihan ko talaga. Takbolin! Ha? May batang sumisigaw doon sa at takot na takot doon sa baba natin. Parang boses yun ni Evelina. Nandun siya ngayon sa baba, kumukuha ng tubig, di ba? Inutusan mo, Elena. Oo nga, Ding. Evelyn! Nasaan na yung tubig ko na hiningi ko sa'yo, Lynn? Wala, tiya! Hindi ako dyan, may halimaw dyan sa sala po ninyo. Talagang kumaripas na takbo ang batang si Evelyn sa sobrang takot nito sa mga hindi nakikitang mga nilalang sa bahay, sa loob ng bahay ng kanyang Papa Duding, at talagang nakita ng kanyang dalawang mga mata ang mismong pag-angat ng plato ng 3 beses na walang tao. At sobrang iyak neto pauwi sa kanilang bahay kasi sa sobrang lapit lang nito sa bahay mismo ng kanyang mga magulang. Sinumbong ito ni Evelyn sa kanyang mga magulang ang lahat ng mga pangyayari sa mga panahong iyon. Galing ako sa bahay nila Papa Dudi at
kumuha ako ng tubig sa kanilang lababo sa baba ng kanilang bahay na kasi inutosan ako ni Tia Elena na kumuha ng tubig na mainom niya. Kasi ayaw niya ng malamig na tubig kaya bumaba ako doon sa lababo mismo nila sa baba. Pagkatapos ay nasaksihan ko isang pangyayari na hindi ko inaasahan, Papa. Kasi nasaksihan ko mismo na yung mga plato dyan sa lamesa nila sa likuran ko ay tumutunog ito ng walang tao. Wala namang ibang tao dyan kundi ako lang. Wala ding pusa. Akala ko nga pusa lang yan dyan pa. At yung panghuli talaga, yung pang finale ba yung pag-angat mismo. At nakita ko yung isang plato na umangat na 3 beses. Kaya nga napaiyak ako at biglang kumaripas ako ng pauwi dito sa ating bahay. Oo. Pasok ka dito dali anak. Pahinga ka muna at maghulos dili ka muna anak. Pahinga ka, uminom ka muna ng tubig para ma-relax ka. Andito na papa mo, huwag ka nang matakot. At sa gabing yon ay sobrang taas ng lagnat ng batang si Evelyn dahil sa sobrang takot at nagkakapanindig balahibong mga tagpo nito sa loob mismo ng bahay ng kanyang Papa Duding. Kaya nga daw sobrang taas ng lagnat nito ay dahil daw di umano sa sobrang takot at trauma na naranasan nito. At magmula noon, sabi ng batang si Evelyn, ay hindi na daw siya matatakot sa mga kanyang mga bagay kasi magkakalagnat lang daw di umano ito. Dito lang muna tayo mga kastorya. At alam kong nabitin po kayo dito sa storya natin sa bagong sinubmit na short but true stories dito na sinubmit mismo ng aking mother-in-law na si Mami Evelyn dyan sa nung nakatira pa ito doon sa T. Padilla Street dyan sa lungsod ng Cebu City. At talagang nakakapanig balahibo ito mga kaistorya kasi mismo ng kanyang dalawang mata ay nakita na di umano'y umangat ang isang plato na nandoon sa lamesa sa mga panahong iyon. At talagang tinitigan niya ito saglit mga kaistorya kasi gusto niyang plano niyang hindi na siya lilingon pa sa mga panahong iyon. At tititigan niya saglit at palagay niya ay parang minutuhan lang niya ito at obserbahan kung talagang ano bang nangyayari dyan sa may bandang lamesa, particularly dyan sa plato mismo na nandoon pero wala naman daw pusa doon mga kaistorya. So talagang nung mga panahon yun ay hinintay niya na ano ba talaga yung boses na nandyan, hindi naman boses, yung plato mismo ay tumutunog ito. At talagang nakita niya mismo na umangat ng 3 beses mga kaistorya yung plato na wala namang tao. Kaya kumaripas ito ng takbo. Siyempre lalong-lalo na inosenteng bata pa ito at walang tumitingin doon, wala namang ibang tao at wala namang mismo, hindi naman magic yon. At talagang kumaripas ito at sobrang nakakatakot na tagpo niya sa mga panahong yon. At sinumbong niya ito sa kanyang mga magulang kasi magkalapit lang ito ng bahay nila. At saka yun nga mga kaistorya ay
nilagnat itong batang si Evelyn ng sobrang taas kasi hindi na niya makayanan yung siguro yung trauma, yung takot. Siyempre bata mismo mga kaistorya, hindi usual sa atin mga ganyan. Pero may mga klaseng mga nilalang talagang mga ganyan mga kaistorya. Nandyan lang yan sila at wag lang kayo matakot sa mga ganyan kasi yun nga yung sabi ng mother-in-law ko kasi nung bata pa na ito magmula no na ayaw na niyang matakot sa mga ganyan mga kaistorya kasi malalagnat lang siya wala naman dapat na katatakutan. So yung mga bata dyan, mga parents po ninyo, paki-inform lang yung mga anak po ninyo na huwag kang matakot sa mga ganyan mga kaistorya at maging matapang lang po tayo at hindi tayo magiging magugulatin sa mga bagay na ganyan kasi lalo lang kayong sisindakin yan. Para din yung isang yung mga hayop diyan sa mga hayop diyan sa yung mga leon or yung mga di ba yung mga habulin na mga kakainin nila ay natakot kaya kumaripas kaya talagang hahabulin at talagang tatakutin ka talaga mismo mga kaistorya kasi kaya nga magmula noon ay hindi na siya gustong matakot kasi malalagnat lang siya kaya ganyan dapat mga kaistorya, matapang na tao. At tapang na tao. Okay mga kaistorya at I hope na nag-enjoy po kayo dito sa ating bagong storya po sa ating short but true stories dito na segment sa storya ni Juan. At kung may mga stories po kayo na katulad nito mga kaistorya at email lang po kayo sa akin at ako na po bahala mag-arrange ng stories po at para magawa natin ng storya ng ganito at may honor ko po kayo dito sa ating programa sa storya ni Juan at may feature na rin po. Kung mayroon po kayong ipang shoutout dyan, comment lang po kayo sa baba yung mga bagong subscribers po natin paki-comment lang po dyan sa YouTube mismo at para malaman natin kung gusto po nyo i-shoutout ko po kayo dito at may honor po natin may display yung mga kasi mga pangalan po o grupo o channel po ninyo or kahit ano po mga ganyan kahit ano po yan may display po natin dito at kung hindi po kayo nakapag-subscribe kindly subscribe po, please consider subscribing po at makapanood pa po kayo ng mga ganitong klaseng mga videos po natin dito sa storya ni Juan. At sige mga kaistorya at muli maraming salamat sa pagtangkilik dito at panonood sa ating programang storya ni Juan. At saka kita tayo sa next natin na stories po dito sa storya ni Juan at safe lang po tayo, please take care of yourself mga kaistorya lalo na ngayon sa mga pandemya at sige mga kaistorya, muli maraming salamat at may God bless us all. Thank you and bye bye.